paghahatid ng tulong sa Dagupan naging pahirapan sa DSWD R1 dulot ng malalim na pagbaha. Ayuda, tuloy pa rin. Tunghayan ang balitang yan kay Idol Joanna De Vera. Lalim na baha sa ilang bahagi ng Dagupan City na ihatid pa rin ng Department of Social Welfare and Development Field Office 1 ang 5,170 na family food packs para sa mga pamilyang naapektuhan ng nagdaang bagyo at patuloy na pag-ulan. Kita sa ibinahaging video ng tanggapan ng hirap ng mga kinatawan sa paglusong sa baha para lamang maihatid ang tulong. Mahigit isang linggo na ring nakararanas ng pagbaha ang ilang lugar sa lungsod na naging hamon sa pag-abot sa mga komunidad na nangangailangan ng tulong. Gayunman, patuloy na isinagawa ng DSWD Field Office 1 ng paghahatid ng food packs katuwang ang lokal na pamahalaan ng Dagupan City, Bureau of Fire Protection at Philippine National Police. Sa kabila ng lalim ng baha at hirap sa pagpunta sa mga apektadong lugar, na ipamahagi ang mga ayuda noong August 13 upang matugunan ang pangunahing pangangailangan ng mga pamilyang naapektuhan ng kalamidad. Patuloy naman ang pagtugon ng DSWD Field Office 1 sa mga apektadong komunidad upang matiyak na makakarating ang tulong sa mga nangangailangan lalo na sa panahon ng kalamidad. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.